Ha? Ito yung kuhan. Dito tayo. Tinatawag nilang app. Balik ka rin ko na. Ba't hindi ako nakita? Akit tayo sa taas o dito lang? Sa taas na lang. Akit tayo ulit sa taas. Oo. Hanap ako ng CR. Mag-CR ka pa? Ha? O di ba? Uwi tayo sa bahay. Sa room. Ito, daddy. Okay. Hindi, jingle ako. Bilang naka-video naman, oh. Pinakunan ko lang yun.早上是吃我们看素的科比那边，还没有吃过。Nakuha ko na yun. Ay, ikaw? Iyan na lang, i-video na lang. Ah, sige, sige. Kainan na. Ang ibig sabihin nandyan ka. Sure lang ako. Kunin mo nga yan doon, no? Kita mo kita maganda niya, dali. Maganda naman yun. Ang dami mong video
So, sa taas tayo. I don't know you. Who are you? Opo. Guys, you can put the water, yeah? Hello, you can put the water in the corner. Let them go inside, please. Wala ihapon sila. Umalis yata sila dati eh. Yan mo, wala ka naman na gano. Hindi tayo akyat sa taas. Ha? Hindi tayo akyat. Maya maya. Nag-ano ka dyan, nag-video-video ka dyan, ang pangit yung ano. Dapat kanina pagdating, naka-video ka. Ay, naka. Kahit pangit yung sa taas yata sila. Hindi ko maano yung grabe kasi mamaya ang tao. Wapo na tayo lang. Picturean mo ako dito. Kasi pag po. Yan o.